$35. Okay, Joshua. Yung niloko ko. Look at this dude. Nasa mga po yung sila nakapusto. Ako lang ang nakapagluwanan. Pero mamaya na daw. Pag-puluto na yung pizza. Ang butol ko yan. Balak lang mo. Kani ka lang pick up. Mamaya na? Yung sa harap ate sa inyo din yun? Opo, ma'am. Ano yung kuya? Nagpa-vlog kayo or ano? Bigyan natin ng sili. Wala pa kayo dito sa bahay nito. Tapos na kami, tamang naman ito. Dahil may tubusin na tayo. Ang pop naman natin madaling dapat. Ang sa pinsa, kung naman ganun, higaan mo tayo. Mamaya. Kasi basahan lang ito na, o may profile na ito. Dati ito na, sintitik na doon, kung isang sasakyan ito ganito. Kaya nga sa ipapalo sa beso, ang may basa na siya, pero yung system, madam, dito mo makikita pa. Kasi kasi gagawin mo, mag-aanay ka ng pagpatuloy sa guys. Dito na pwede, magtatak sila. Napapatuloy guys. Sabi na lang, basta sa mga sila. Nakakisirap dito, yan. Makakita sa kanya. Pero kapag makasir na ganito, ganito, dapat, lalagay dito. Pinag-clip yung tela.
Ano soft drink? Soft drink? Ano, gulaman lang po. Gulaman po. Habang hirap ka tayo niya. Paano mo lang sa Kasi yung mga kasama ko, mayayaman na. Meron ng mga sasakyan. Nasa pangalan lang sila nakapusto. Ako lang ang tagapag-iwanan. Napunta na ako sa Talpatan. Kaya, Yes, sir. Buti pa si Mary kita, pinagtitisan ako. Ano naman ito? May 35 po. 35. 30. Pagpila, sir. plastic natin, hindi maaari ang kanya. Yeah, dapat. Okay, let's tumatalbog. Wow.